When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. Okay daw. Yan ang problema ito, hindi makapasok dito. And in my hour of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Puso negro. Let it be. Let it be. Let it be. Sabi ng mga kaibigan ko dito, punta ko mayroon magkakalaklaw sila. Ayun ang pagkalaki natin na rin. So malaking problema. Kasi dito, saka ayaw na nila, out of jurisdiction na nila, hindi na nila kaya, hindi na kasama sa usapan daw, hanggang dito lang sila sa may entrance. So yan, the only way, magkahanap kayo ng forfeit yan. Walang kung saan okay, bali. Let's go, let's go.